Shoutout sa mga mommies and daddies dyan na mahilig magluto o magprito ng taba o balat ng baboy. Ayan, ito ang tips ko para sa inyo. Iwas tilamsik. Ayan, huwag nang tatakbo habang nagpiprito. Daon ng langka ang katapat nyo. Ayan, panoorin nyo ang video ito. Subukan natin yan. Sigurado ako titilamsik yan. Yan, ilalagay natin. Subukan na yan. Ayan, pumuputok na. Ayan, kumuha ka ilang piraso nito. Ayan, kuha ka. Kunin mo na yan. Ayan, 4 na piraso. Ilagay mo doon at para iwas silang sisya. Okay? Okay, ayan, ilagay mo. Ayan, wala nang tilamsik yan. Ayan, mamaya. Iikon mo yung pailalim mo yung yan. Wala nang tilamsik yan eh. Sige, pailalim mo. Haluin mo. Wala nang tilamsik yan. Ayan. Ay, wala na nga. Iikon mo, haluin mo, ipatuyin mo. Yan, yan. Nawawala yung tilamsik niya. Yun o. Dagdagan mo pa ng mga 2 dahon. Yan ang sikreto. Biglang pumahit yung mantika. Mamaya maglalagay na tayo maraming diba? Yun, masama-sama sa tilamsik. Talagang kasama yan. Pero ngayon, ayan, smooth na siya. Wala na siyang tilamsik. Ayan. Tingnan mo muna, pag naluto na yun, saka mo damihan eh. Patapusin mo itong luto para hindi mahaluan. Tingnan mo, yung luto na. Hindi pa. Kaya mo muna dyan. May pabango ako. Amuyin mo pa ako, Jerome. Ibang klase pabango ko. Hindi ako basta-basta nag... Diba na yung wala natin lanting? Kaya mo ako luto na. Ay, hindi pa. Hindi pa yan. Kaya lang crispy siya. At na matakot na eh. Meron man yan kapiraso. Kanina grabe. Ayan. Ayan ah. Kita ba? Oh, deading bat. Kanina grabe. Wala yung hindi namin nilagyan. Ayan, ganyan-ganyan lang yan. Mayroon pa rin. Lagyan mo din ng man. Lagyan mo din ng down. Okay, down. Yeah. Yun. Haluin mo. Saja. Oh, nakubra na oh.
nagkakaba-kaba, walang tilamsik. Meron siguro something konting-konti lang. Baka matabikot yung plastic na. Luto yan dun sa mantika. Iwasan mo ito. Okay na. Kukunti pa. Yun o. Wala nang kakaba-kaba. Tingnan nyo naman. Grabe. Talagang effective, ano? Tikman mo nga ano eh, no? Sarap yun.